Pakan di kay Kwame. DJ Bayabas. Jadi biag ti Manalo nalugi. Awa na. Nalugi kami apo. Yan ako, nalugi tayo. Pati mapalipin nga pagpata. Pag no, bago kayo nga kugit. Ako na angiram na bulong na ata. Oh, mga kamuryot. Kaig murmuryot. Awantig murmuryot wen, awantig murmuryot. Ay, madi ate bunang. Madi pagpakitan ti bunang, madi. Dakes nada. Kaig pagpakitan ti bunang. Madi dandakan tu kwa ni. Sige to'y madi. Adlaw mo malatin ko eh. Hoy, nang tanggal ka. Tanggal. Sige, tinigay na. Wen, ay the best ah. May sample lang kayo yung mga natin ko ah. Ibaset. Ibaset na baya pa kanina. Ano na eh, oh, baset. Kung awantig murmuryot wen, awan minuryotan. Baset. Tatap niyo buka na. Gimas. Nagkuha natin, ipagsa nga bunga. Naroon na eh. Nakatugbukan na. Gano'n dyan eh. Sabi lang Nakakay-dagayan na dito ko na eh. Nagsimpan niya bunga na. Basit pa lang nagimasin. Nung mga kakaso, yan ka makapangan naman. Sa panagimas si Dak, si Salmon ng ulo. Sinigang. Diyan mo yung linaukan na mata nga. Ding ni Christian nga. Paano tayo? Marunggay, linaukan na. Mga dandat. Mga nagsapa pa. Pili ng pang mga... Nagapa ko hindi kerta tayo. Magdata. Diyan yan. Matanda si... Adidas. Ano yan? Adidas ti Manok. Oo, nagimasan. Adobo. Ayan. Pwede yan. I-steam mo. Inabayad. Inalunang. Oh. Hindi naman pulutan dan. Hindi kaya gininom ha. Noonay. Matang sa ni Calvin ni Giditas tayo dyan. Jeffrey Wolf. Smart. Ha? Kaldeng. Di pala mga radyan ti Corona. Stock. Yung buo-buong kudil. Balor 30. Siya, dakil dahil. Aplag. Siya na paano dyan eh. Diyan yung kon niya. Napanak mo dyan ako eh. Bayak ko nyayo. Hindi Corona kang pinakapan. Surot kan to. Yan yung Kaldeng. Ang tawagan ko niya kontak ko dyan. I-ready na dyan ikuan. Ilalat. Lalat, ulo, saka. Kuya Gayari naging Ay, gimas akin. Press bigay dyan. Doon nag-birthday ni Jasper. Bagam. Ganti Corona. Siguro, isikan to si mga i-orderan tayo. Doon yung kapan. Ay, ito na yung birthday na. Doon na 25, di datoy. Sige, mapanak ko di Sabado. November? Right, November. Bagam. Di may isa nga plug dis kay Kudel. Agbalor de nyamulat ta mano pa rin nabayagan ako na mga kunang 25 to 35. Ngum adudiayan. Sulit. Pagpulutan tayo ito nuha. Ngayon naman tangay. Coke. Ay, nagado. Corona nga no. Ngamdiya ko minum ti kuan. Talaga. Hindi na pa daga kontak. Agatas sakto langan Ah, gatas. uy na. Nagkontak din namin ano ang kuan. Nabiklaw no. Dedikado. Kapabitlo na po. Dandali ka lang sikal nga ganang kabi ka mo mo nagpay. Di arak nga nabibigsa. Oy, am kuan lagi telang dati Minum ka pa yung orti Corona, no? Unay, Manod may bus mo. Pasaray talaw kasi ang pap. Sa minsan laki din. Right, hindi di pinakakok ka dati okay na mudilaw. Mudelo, ya. Binumagtupat, di yan. Laki na ramis niya. Sa kagtutungit kami. Bagda di ka Espanyol, no? Barta ka. Lalo na kagtutungit kami. Matadutok pa ito. Ber nga pa itong misbon. Dito karurod ko, di tungit. Pakaturog ka.
No, ay oray na ako, bibuyak. Ay, Kaya ka bibuyak tigsuka. Matuo ka lang. ay kaya mahilig mo lagi tayo pagkakin. Ay sudan, 41. Hindi ka. Muda ang jakab jak unay amo jak pagkati paapda tayo pipita ulit tayo pusaw eh. Ah, jam mo kita. Nang kami bukas nagbibuya, pas la makuha nga mambugnuta nga dagos. Ay. Matuo ka na. Lalo gininom makid eh. Ay. Ay, arak lang sa nguko na. Ang nagbibuya ti igsusuka lang eh. Maanjak na ako sunada. Ayaw kami ito, ayaw kami nawa. Hindi lang ata ako habang siset kayo kasi ang siset sibo din jak kaya nabubuyat eh. Di dyan manugang ko, ano ko, nagado kami. Ay, yaman na tong Kayim da po, papuker da nga. Dapat di kayo dumagmajong ta, di ba? Okay, madyaw mo yun. Nagpapuker da ako, mamadyong da. Ano kayo, alam da. Poker pa eh. Ito manugang ko, poker. Pagkaray ta nga pulo ta dyan, may itang malabisan ka, poker. Damagam to no kahit ni Jasper di ba? Niya kahit di order na ulo, saka, wino, kudil. Medyo day dia eh. Ya, isa ka rin ulo. Damagam ah. Tunjo kudil to pang kilaw. Pata check to lahat wat isus. Kwat ko kanyan. Pang kilawin. Pang kilo. Kundi ay ipalinis diyan. Dabay bayad na di ay charge na ba yung amin. Mga charge yung itip. Ay mag-tip ka. Tip na lang. Mapanak before mag-birthday. Ano, mga alamat i-stock po nga pang Mga tuno ko na mo 24. 25 ti kuan na ka. kung saan ako na, basta Sabado. Yung nga Domingo. Yamon jak pa kinita di kay. Ang basta before, or 1 week before, itawag ko di eh. Kalding, ya corona, no may ibusanak ti baboy ide, jaya na ko. Nagala. Yun aguray ka, nagbayag. Alas 6 hours at siyempre pitudum di baboy. Nagadupit yung nakapilan. Di nakapila, dapat di yesterday nga pila, di baka, lamb, dalaw, excuse me. Mami nga ko, dami manok, native di nga manok. Native name ba? Tapos sumurot kan tulak niya ako na, no panta. Ano makita mo eh. Awag mo papapada. Kuan yung tatang ko din surot ko eh. Daw. Nga mga lakati kasmon. Una mga Mga lakati kasmon. Cash to wado je. Uy. Hi there. Malaki protekton. Ada kailangan kontak jay kontak person ko jay. Jay edi yan jak mo edi. Ada ti mga pa jay ibelbel lang di lalat hindi ka no. Di style di Pilipino ila ko da. Dapat di bagbahagis ko nagado. Di bababoy kas kada daha ulo dalalano dudumay. Di skin pa duduman dalalaan. Di duduman da kayat. So di nakabantay jay nga di siyempre nga pa di bantay nga Pilipino. Alaang da sada ila ko. Aguri ka mo ta di dudumadong katang tigar ni anda kayat. Pay ka dayo ulo. Yakuti landa kayat. So tinagimas di kilo. Ha? Pain pinapaitan Dapat ibagam pa niya advance. Separate na naman tiko ko na di naangot ko na di ko sa takki ko na. Muda yayin ako sa takki ko na di Mexicano. Pa-contact ko diya eh. Nabayagan nga napan eh. Basta everyday na ito dati stock ko din. Tano makakuha ko. Dalusak paburog ko titanglad. Sa ako to no yan hanunin nga na naluto Kung makaramang kilawan, tunong na basit. Lalo tigil inumak pa ito eh. Kasto, yan ka na baratag ako din. Sabado ako, maraming mon. Mas pa iti aso ka, lahat nga may episode. Di ko hindi ako pwede. Ay, kanaan kag paraan. So nga, makonsensya ka. Milo kayo imasan ti Imas nga, mariyagak pa, orin ako. Nalipod din, dumakilak nga kasi di aso. Gano'n di bagyo. Dati ka nagsabali di ko ako eh. Siyempre, daaso ko eh. Tapos na... Kasi makakamang... Mali, tapos na pa yung panunutan niya ako. Nanganak na siya iti ko. Siyak pa yung mampatpatay adi. Ipakulak pa ya. Nagriga nga pa. Sa subli yung utak mo. Kasi nga aso.
di bagyo di kay naka-uplag lang no ma. Gasa niya tarak ka na sida. Na. Di ba konsensya ka diyan. Kamu di jay kan mo ra kanya jay Ha? gatanon ti. Ha, ay tarak ka na ka ding basta kung paano ka kid na marapa ka konsensya. Ya. Pati pagbanatan mo yan. Wala lalo di Pangasinan. So no do pag gapuan na di aso. Pangasinan. Alam nang garo ni mas. Ay pakita man pakita man niya ka. Natanay nalunang. Yung tibayawa ni Wah. Ata ni General. Ah. Retired General di Pangasinan. Tagari. Lo lang yan, di ba? Duk nang naral. Sige mas nga sa uso ka dati asin. Asin kin chili sauce. Separate at ibagi na pinigay ka kabok pa. Bali ado pa tibungan ng to ate. Ado pa din ay lang. Hindi pa na mo kuan mabi lang mas pakdata. Kita na sura na nani. Narod. Dapat na tek kami tinggal nan. Tinggal na rod pa. Oh, ang malayo nan. Tek patabigit sa anak. Mo kay bungas mo magka. Dila. Baka po dito hindi na ako rate ah. No pa. Alang gumato eh. Gumato. Ore ta mo ko nga na nato. Ito yawa. Hindi karuba na yung bagat ko mga bagit ng tunjukan. Sige, ano di mo dawat or di ka purong nga kang trabaho ko lumawa daman. So ilakan suda. Makaramanda. Kasi pinang bunga duwa. Sa DUP ko. Sino ti kay ala di kay duwa nga i-check ko na. Kung kalahin nga mga ala dito eh. Hindi ka. May bus mo ira pa. Bili ba natin yung bayabas sa nagkuhan? Ang imo. Kita mo ba yung minsan? Sa kailang klase ko yung bagay, ibabasit. Dapat dati kasi hindi Christian na may ipan ito dulsin ni baka. Dulce? Nya nga dulce? Ikan na gitan na nga inyog. Di ay. Oy, Oh? yawa. Oy. Oh! Pinakaramang kasi ah. Gagalipan na tanto dapat na tigit na inyog. Ito na. Nya nga kasi dulce di ay. Dito eh. Sinamit. Sinamit. Oh, na sugar mo ah. Di ka rin. Dito Ah, bayabas. Kung mo dati padami na Pilipino ang hindi pagkat yung may tanong pa. Ah. Kasi hindi kayo. Mga alat ibayawas na din na loob. Ah. Dito kasi kamang intay ko na naman. Oh. Ito ang dalo. Dito di ba tayo? Yan na. Kill natin na pahinga muna datano dati. Si Bubo. Hana. Galgalipon na pahinga muna. Sa paborot. Katin na lagi bukol na. May Ayan. dati taon di bukol na. Tungaron na pintas eh. Tingnatin na kita. Yung mga parang mga pang basket na mo pa. Ano na? Sa pinakaramang kasi niya din, luto si Pangalatok. Filipino, Jem, may Oh, ang pinakaraman. Filipino. Mga na yung mata. At dapat di araramay din da nya ako di ayon. Santol, no gibibuyak, di sinantolan nga pa. Di kwatatan. Di Di nagitan na yung oh, kita na da pinakaraman na kasi. Ay, na yung mata. Ito ti balbalon mo, di ulusig na nga kalutuan na ka. Ngati karni ni kabatsa niya, baboy. Ah, Baboy di ka pala di ay. Nya, right. ikitak ni, na. Sinantolan ti kunada. May mga sila. Gitan lang at ang tuol. Oh, ito masarap to, may maliliit. Hmm? Hmm. Hmm.
Kita na dyan ulam niya. Kira-kira. Kita na niya nga talaga yung mana. Dia kamu naman kita makan dengan tadi ya pada. Salamat tayo dia. Lagi natin lang yung kampungan na yung masay. Nangalak, sulak ko dyan yung sinigang na ulo. Kung nagpapulog ako kay Laya, yung tanglad, kamatis. Yung tanglag dahil sa jamulag sa Okay, yan. ay di ay kaya. Ano mayroon ko? Naroon. So pati Agas. inanganger ko nga pagpuan ko ni bagat na. Kuno ko inuman jay ko na. Nung magkuha ka lang, takki ka lang. Mayat dito, dinito na yung kam. Bueno, pagisbuaw. Mami. Minayo ng karta, nagbati madya ko na, biningay-bingay ko. Minayo na ko. Mayat mo, damulang mo talaga. Ready na. No, talagang man nalawa nga pag mumulag itaw eh. Mulag ang aglado ako maangaw. Mula ang tipid, nala yung pichay. Ay, silang mo nang dalit ko uraya. Salada ng pichay. Parisam lang kasi tiputol yan. Di ba pang nga, di mustasa pa, makamuna to eh. Mustasa? Ay, Aramidan na ka, pagkalin nila bagoong. ay. Ano ba lang, kan nakama, gimas. Siguro nadala ko ba Ituta nalawa. ko nakamulat yung mustasa. Nalawa lang ang gargarbin na sigaro. Saka naglawa. Oo, mati ko kami niya pa. Mula-mulaan. Kasi na nakita nga, nagmula kayo sa Facebook, niyang lugar di ay. Ay, banda tuwing ni Kristay, dapat isugar niya pagkalalakti ka sa day. Oo. Jelikod na, tawag swimming pool dyan. May balay nga dyan. May balay. Balay ni mo lang, may isa. Oo. Paubahan nyo. O banda. Oo, nakita ko yung takbo, may kasulor dyan. At dyan litrato ng tao kita. Nakita? Talakto. Nakita ko. Nakita ka? Video pa eh. Nakilaan na, wala akong daw kami, nakabakot kilan daw. Alam na, mo pinakasiyalan na. Da, inalalatak din talaga. Sino nga tigupo pa dyan? Sino nga tigupo pa? Hindi mo, di na ito ni sa duwa, Jegaran, sa tapay, agupo pa dyan. Duwa karye, agapo pa dyan nga kwa. Agasawa diya, da dyan, garan sa tayo, patiriman nila eh. Oo. Kaya may sa ka, tatakil ko pa tata, manong kwarto diya may sa duwa. Pantaho, no? Uy, mo pa. Diyan ka na sa paubahan niya. Main sa paubahan niya sa tatakil diya sa tayo, among dataw. Na, Sa pang party-party nga kung natin yan. right. Kaya na kalam niya kamatis tayo Ay. mulang tao. Sige nang. Dito ka pang imulak to ito yun. Uy, na kita. Sa jeli ko, dapat ako dyan aso eh. Tayo mulak man, ijayan na ba? Okay. Dami ng bayabas. Pero yung sa akin, tinatago ko yung ano, yung maliliit yan. Sausaw sa yung bayabas na to, walang ano, seedless. Yan o. Seedless na bayabas yan. Kaka-addict. Yan. Sarap ang bayabas. Problema, biruin nyo, merong saging. Ayan oh, may bayabas, may saging. Oh, oh, di ba? Saan ka nakakita, may bunga oh. Yo. Ayan oh. Oh. Di ba? Ang bayabas, may saging.
Mm. Ngayon nakikita ng ano, bayabas na may saging. Mm. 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 Sarap to. Sauce sa asin. Chili sauce. Seedless. Dami. Yan, daman dito ni. Atis lang. Ah, Tingnan na. okay. May tirubuat na. Ayos, thank you. Nga. The best, oh, yun oh. Tanim, yan oh. Mapagkonda to agad. Manay mo na pagsisidap na to. Kaliktom dama. Thank you. Ay, Natimulak ng kamatis, yun. Hindi, di ba pasit? Cherry? Wah, yan na yung nabiyay. Handa kayo mga nabagyo dyan. At nalugi, yan tayo manan. Kami man na, ano, Ano nalay. yung nag-idaman di kay pala yan. Ano, Lugi. Lugi man, tagtalong dyan. Lugi manan. Dati kanan ko natin, isisip ko sa kanan si... Ay, kanan dati. Una, talong dyan. Kasi mong lukat natin, kapag siramo mo pan. Paka di wifi. Wifi di pa pa nun. Dito, dito. Dito ka no? Makita na katigay pants mo dito yun eh. Kalbo mo diyan. Settings. Wifi. Amok naka-login ka to yun eh. Amok yung save ko yung password ko yun eh. Kita. Ay, oo na. Nakakuha. Nagawa. Yung naka-automatic hindi eh. Meron. Nakalak niya. Meron nakalak. Hindi mo niya yung password eh. Sino ito yung William Gang? Okay? Narinibagi mo yun. I-cock to. Diyan mo ko, automatic eh. Yan na nagsitra mo din. Wala, kung ano, Yung nakalak. naman, dapat yung password mo eh. Yung mga one, dyan ako. May cabinet dyan. Nakita kayo. Nawasak ka, narigal ko na eh. Itilas din mo tayo, no? Hindi. Tanay natin eh. Ah, may atin na yun. Saan na dyan ko picture talaga? Meron. Natanay. Hinigay mo si Dayon, okay. Ah, okay. So, nito may picture tayo. Ata! Eh, Ya? wait. Blawa na yun. Ito na ito pala min eh. Oo. Picture tayo. Nalik na muna po. Mulak ito eh. Nakarasak man, kamatis taon. Lawa dati na inarami ko. Ito na. Ayos ka na, marami kita nang. May nataalag.
nagimasen, apo. Ah! Nagimasen, nagimasen. Ah! Gimais, kenapa? Nagimasen. Hey, may pipilis na. Pintas ng negosyo at eleksyon, no ka? Ano dali tao? Hindi ka ba yun? Eh, ipanukan ko. Kasi negosyo na? Okay, so nag-usap na. Fix na yan? Napig sa akin nung nagaduma ko ata na pa. Biyag ka nga talaga, no? So, pagbibiro ko na tayo naman ng balasang gaw. Hindi na waiting. Nag-release na ati dito kitali dito na awan apo. Basta dataom niya, ang problema. Saan ti pasyon to da jay? Per lechon? May Per sa oras? may sa litson sana may sa Ano ti ya mo no 200 kilos tantan natin. pagi na dyan, nagkukudwadan? May sa bali lang sabi manungkol ko nung kapan ko lang. Sa ano matigatangan na okay sa kada delikado na. Wala, hindi kayo, syempre ah. Right. Yung dapat nagmula ka, di tangat mo. Eh, kabilang ka kolata. Karumbuaya. Well, kabil na dito ka, Ricardo na lang ti Ricardo ka, pamienta. Oo. Sa, hindi mo di kukuhanan no ka? Basta dati mula mga karumbuaya, Ay, tanglad, sibuyas, di kaya mayatan. ay, sibuyas, sige yan. Bawang. Mahan yan. Panay katangin namin kasi magpalingkay ta sama manugang ko. Kaya nga negosyo ta nariga nga talaga ano trabaho lagi diyan. Eh dadumad yan. Barang kasi ito ti pamayak. Matulungan na lagi ka akan na ka dyan. Umuumutin Bagla pagdirukan da jumat tayo. sa lalo ta Pizza. Kanayo naglalo ti dati December tata na. election ko nam. Manunga pursa ko mga ugin ti adu magi ko kanya na ta adu mo ti suki na. Odo ah. Panabot. Di mo ti bagkatangan na di kwa di nakakurapay nga ng negosyo dapat di kaya. Ay nagijaga ron. Di kaya. Panday tangad lat ta panday. Kuan di kwa. Nagijaga ko atong jaya. Managirigat nga kwa. Sige, kalalan na lagi tayo uging. Uging. Sako-sako mo tayo deliver ta dyan ko. Makaakwa mo lagi. Kontrataan na di kwa. Hindi managigrigat nga karubayo siya. No mga alap pa na GNT naba na nga madi ah. Oh, Sana may makatulong. Hindi ko dyan. Ay. baka na madinisiro niyang pangimulahan. No? Hindi ko malikot sa nalawlaw ba't sa kanto kalat-katan. Ay, data? Ay, kamate. Hindi Balim ba na? nawaya wate. Kala dyan Kalat-kat aya? Ha? Kamatis? Ay, Kalat-kat aya? ay kalat-kat na tao muli magkain. Nabindas at aga makita mo na kay bunga na no. Oo. Nangag dito dyan taga. Oh. Siya pa na imagine nga. Kalat-kat aya. Pariya, temok. Umuli. Umuli. Lagay din dyan. Datang ay nagkaktip pa Ayun niya. Linisin eh. Kalay kayang di ko datalan. Check. Imas kami di muna kamatis. Kan dati sa longgan niya na kana. Longgan ni Sam, kawal-kawal mo. Ay, bilik nga rin ko na ito. Damang nangananda na ito. Buwan yan. Pantakuin. Ito, kita siguro ko. Ito.
Puting niya ta, mabaling pagkalat-katan. Wah, ini boleh nak kita. Oh, Boleh niya, itutol ko dyan. Ini Pak ini. Baka ikatan na di ko. Kakanda ta ko natan. Ikatan data ko. Ano to? Ang mo na. Pagungkin nanto data menayin apa kekale. Kami mo jadi kung Di inalak nga nalatang ako ti aso. Oy. Ba inarami na sa ko dia ayuyang ko jadi ko din. Hindi igit hindi ka lang sik. Pa papinta sila. Jasok na pigsa eh. Takal? Idurun-durun na. Oh, sila. Politak. Durun-durun na. Eh. Ay. Asin hindi kayo nalugi. Pati hindi kayo sanjada ka nalugi. Mula sanja. Nalugi mano. Yang ngerti kuti pakalgan ni Fred kita talo dak no mai konti kasi kawan. Lugi man nung wala. Bawi kasi talaga kasi. Bawi dan bawi da. Talaga kasi biyag ti manalon. Surti lang mo. Dapit di dumod di nakakuada naka Naka-mental. Huwag ka, di mauding ang proseso tapos bigla nga Ay, wine. gilugi nga talaga. Nakakam mo dyan. Uy na. Yan, manalon. Makajakpat damat. 300,000. Bungan kasi todo ba pag. Di gibibiyak ka. Maka one time da ka, 300, 400, 500,000. Di ba? Uy na. Makajakpat da. To, binagyo kami dito. Awanti ko kami apo, awanti lugi kami. Ya. Manong nalugi kami tikwa. Dito La Union. Hey, alugi. Awan. Bro. So, ti si dami nandama kwa. Pasayan, yan nagapuyo karayan. Karayan na. Pasayan ti si dami yung dama. Bigat nung makamaduyok ni matata. Ay na. Bigat nung maduyok ni mata. Ito si number 1 day time pag sabihin. Ano eh, hindi ka nito makasirip. Sakto makatudo ka. Hindi mas pengyaw ka natin, pagdigos, dali bulong. Dali gadel-gadel mo. Kaya agak itu si ano mga Dayas. Ma. Di ora di sugat-sugat. Oh, yung sugat pagbiyaw. Na ano ko, hindi lang nagdigo sa kasta, pagmarka. So karud da, so bondo ko rata ka. No di lichonak. Hoy. Sa nagadunga chinit. Sa nakudkudan sa pang pumangit. Hindi. Katasti ko kita ni. Ay, wan kita perspektif penting kan. Antika. Pagdigdigos ko. Ora nagburigor ka na to eh. Hoy. Na siguro. Ide gagan to ide. Panahin ti ko ada. Nagri day di. Kita. Ato eh. Ang karayo na nga tawag na police. Gila. Di dati nga gagan to ide. Hanggang dagito yun Di dati. Di dati. Kapag tataka ako, nagparkingan ta ka. Meron parking na amin. Muna pa nga ta. Kapag dito magparking yun Meron. Kadang sampai nakaparking yun awan. Di. Yan mo, suspect So kaya sa wala, lugan da. Una dulo ganda. Anong kokat? Ang daming ganda. Agmarmarites kami. Sa sana ni parkingan tanong ka na. Ha? Lugan da talo da tag dirit. Diyak pa yung nakita nga naglukat ni garage na, nanipudbit. Makita So, kanayon naman ito war, makikita ka tanong ko. Hindi, dati karga nang nanipudbit, ang dahil niluluktanan eh. Insik yang itu kwanta hindi kokot. Mulog din nagkargan na din nagpadalo siya sa binulog na dati may tanah.
Tuturuan nga pag yan ang kilutro. Ano ti maragsakan to no Lunes, ano ti bayabas da. Sino yun na kay gamtibunan mga bukid baka ti tao. Silig-awid yun no. Ha? Silig Na? Silig-awid yun. Narinig na rodan, pinagpatak yun na eh. Ano lang, pektaan, maali, nakurang na bunga bulan ay. Huh? Bartak dalam. Bartak. 25. Kita mo yung buka ay. Want some? Guava. What? Ano makalaman doon? Yun na. Guava, vitamin C. Thank you. Seedless. What is okay. Aguacates? Ha? Aguacates? What is that? Boquero? Guava. Guayaba. Guava. And Spanish, Spanish, Is- Google it. Guaya- Google no. YouTube. Spanish is guayaba. Guava, yeah. Ah, Good. Oh, Yeah, so good. cute. Chili sauce, salt. Oh, Good. good. That's okay. Yeah, it's Thank- fine. Thank you. Okay. Yes, is this what is that? Yeah. Nayunak to. You want? May kantikan. So what is that? Is At in Spanish? is- limon. No. Ano? no. Daya? Mandarina. Mandarin. Oh, yeah, yeah. Mandarina. Yeah. Yeah. Salt. Oh. Citrus. Yun na yun. Ha? You, Como? the name, the you, Mandarin. Mandarin. Oh, mandarin. Yeah. In Oh, yeah. Spanish is mandarina. Mandarina? Oh, Yeah. okay. This. Pozole, the best. Numero uno. Okay. Pozole. Oh, pozole. Número uno. And Yeah. you? Pozole. Minudo, pozole. Oh, Pintada. Igado. no. May igado? No, no, no. Mole, mole. Pozole, pata. Ah, pata. Pata, humini? Yeah. Yeah. De puerco. Mangri already. Hungry. Yeah. Pozole, the best. Okay, thank you. Okay, Okay. gracias. Gracias. Di nada. Hindi mo si pozole, di pata. Ay, At dapat yung magmag na ito yung jogging na simple diya eh. Ko ang nagtartaray. Ni Manong ako, hawanin eh. Ang armo mo rin. Yung armo pa tayo Ilocano. Tinubat yun na, ampo niya tumalyawan. Tapos lang yung bugnutan eh. Hindi ka makatungtong ko pa eh. No, magmagna dito, jogging nga, kawanin. Kasi na siguro, magdadrive. Ah, ito lang mo. Magdadrive. Hindi ka magmagnag with ag pa. Luglugan. Dapat i-continue na ko niya. Kasi yung tatak mo ito eh. Yung kuha na, yung karkargatan na nga na nilabanan. O, kita mata, mayata, kuti-kuti. Nakuti nga min tatak mo eh. Kuti nga kuti. Ate Mirns, good morning. Amot ka lain da. Pagkar mo ada sa kawan, tulog mo namatay ka no. Pertama. Para ano yung Doc Willie Ong no makastrag. Baliwan na di sistema. Di ba? No nga may stress ah. So na may stress man yan ni kwa. Sapay ko no makastrag ti Senado ako. Number 1, Doc Willie Ong, boto siyo. Ano, progress ay ko patay sila. Tanda mo di buhaya ka sa ano mo eh. Kaduan na mo din ito. Buhay ka talaga. Dumati buhaya sa ano, dumati buhaya diyan tayo. Pwede ki tax nga ko, di mo makikita niyo panan na. Ito pa. Yeah.
Eh, matamaan yung matatamaan. Yun ang reality. Ori ka man na nakotitax mo na makikita. Already free healthcare lang kumanya. Right. Hindi lang. Ginom tayong rodel. Libre mo. Panan na diara kan. Ay, ang darasunan nga ka. Ang darason nga ginom. Gas, makuha ka nga talaga. Matay ka. Maunti portan dyan. Kapilito na talaga. Do you want some? Guavas? Yeah, you're good. Yeah. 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 You're good. Even it's small, it's good. Alam mo tipo tilo. Next year graduaran. Ah, ito. Dito trabaho ko dito. Dito nagportado ko. Nakaadal ka. Yung nga anak ko nga yung bunso. Yun yung nakikasar di San Diego. Bartek, siya baliktad. Kung nagdagsa, nagdakkan nga. Agsarasarwa, nini. Kunak kanya ni kastak mo ide. Awan, baliktad siya kung di ko. Siya kung di ko aware. Nalalaya eh. Balik ba. Nung timek niya da handang nga ko. Handang ng iwas. Ay. Sa bali tirahin nga panay ko pero Vietnamese eh. Vietnamese natin. Hindi may sama na yung wakon. Anak ko Vietnamese. Andiyan anak ko yung lalaki. Girlfriend na di ay. Balat di bunsok. May sama nga lalaki ko. Girlfriend na mat Vietnamese. Hindi ni babae mat boyfriend na Vietnamese mat. Puros Vietnamese. Basta mula Pilipino kami kita eh. Family oriented. Mabalin siguro ito niya. Magaling daw ba? Pagkaraskapan natin. Pagkara, pati may bunga na ito nung mga pag-vlog mo data. May pagabayon ka pa rin. Oo. Buwatan ito mo po. Sa kanto na yun ang tikas na pagkaraskapan natin nga po. Pagkatahan ang Python na. Ayan. Napiksa ka nga gin na po yun, no? Ay, kaya napiktak mo. Siya katiin na po yung cauliflower rice. Tanong nga mga anak amin na po yung nagrawat ah. Okay na. Para nagaduka din yun. Nagtagsa, hindi narawat ang nato pa. So nga, dyan lang, cauliflower rice. Napiksa nga, panaparta nga lumumag eh. Ata bagim natin pares kayo, orin tatak ko kasi. Pag mag-islam natin na hindi... Orin tatak kasi pares kayo. Hanga lumumag hindi. Ityampo na hindi. Ay napatagal ni Garaw ka mga mga garaw. Natin mo sit ko yung pati dubang dati mo. Hindi ko nata corona na modelo. Ano yung mas modelo na lamis una niya. Right. Iinom mo hindi ko Pacifico. Right. Ay gando kastoya na wala na. Stado jaya ko nagiinom. Ay ano ta Domingo? Hayaan. Hindi ka Biyernes, Sabado. Right, magiging Siya. No, ginumak natin Lunes, ay Domingo ide. Nasa pa. Tano masapa ka maturog, tano kinabigat ha. No, ba na pakon. Tano makasirek ka. No minum ka di kasi madina. Nakato makasirek ka. Kapapon makatalaba ko. Awanin na, tingnan maawod ka, kadun na ka. Nagagunay ka kasi ay. Puro doktor. Naangod ka nga, may kat ka. May report ka. Report ka. Right. Nagpigsa ti angot ti anak. Kasi kami ko direkta nga ako pasyente. Nung naangod ka di awanin na, pukawan. Ako di termination takos di. Awan di pagpakawan. Awan. Ko dito pa yung natiliwan tayo din, angat ko doktor. Inikal da.
Wala di ya, hamping nga di ang aldo pinaginom na. Sa bagar. Ay na. Di pala na minsan. Di bagay na nagbatid jay. Yangot. Dapat yung sistema na. Awan. Kintes da Ano lalo di kayo sumsumrik si Rabi. Nakakasya ita. So di kila dito mahanda nga maduktalan. Gamno na angot da. Sinayang mo ta, kinabayag mo. Sayang ka tapos nagdarap ako mo. Hindi ka nakarapat. Iwasab mo na. Ha? Iwasab mo na. Ang ginugod. Awan na ka sa may iwasan mo. May ite ko, diyan pa iwasan mo ite. Nung naging mas tiginaw, ite. Ano nga? Naduputan mo kalde. Na one time in bagbag ini jahat na dilkiliw ini dry back pa ini. Dito di kasi sini ba ginom jay sa Long Beach. Nabarbarte kaya tingam diyan no ginom ba. Drive mas mabuti ang apa. Basta nga medyo focus ka. Tan natiliw ko na wanin, hindi mo may tulod tigit ubingan. Kaya nagkabasit day pa day. Awanti ko kay mama ko di barbaro. Sige. Gasan ke Barte shit. Tapos kinabigatan na sa ulo mo awanan. Simpa. Simpa. Ay, Domingo simpa ka. Awan, sakit ulo ma. Ito ba di bingko, oh. Hindi na pa nagtawid kami. Nung nasobra, hamo ma-enjoy ang kinabigatan nan. Diba? Nababalik niya na, istorya kami, istorya din na Bartek. Na Bartek, nagsinig kakabsat na, sumang babakat. Nagtakto na tao. Lega di lang, di pa kami nagkisar. Sa muda, nakita na kanya ako ni. Natibkar di kita. Pura kasta lang ang natibkar. Honda Pilot, natibkar. Nagtiinit at tani. Init na lang. Hindi ka na po. Hindi mo malimayan nyo sa service sa pangin mga saya. Ha? Pwede ito yun. Puro jelly ko na pero nga. So may mas mga ka jay, may dibagi kayo. Ibigat. So bait niya met ako. Yung oras siguriring yun, no? Yak, bibigat. Alas 5 pa lang agad nakariing ka ko. Ladaw kan? Ah, Ladaw. Alas 12? sabi ko, sa kaka alas 5, hindi makaturog nga. Alas 5 kapikan. Kitim ko ta ko, hindi makaturog Ito po yung news Balik ta. YouTube. Dapat bumbura, tama bumbura jo. Da Pangasinan. Bumbura jo. Mata no magiram di ko jay. Ilocano di ay. Nga balita. Bumbura jo. May sa ating ang pamay. Ay, lagi kita di inaramid na nga kastoy, agriri ya karupa ta. Abay ko nam, inaramid na kastoy. Nagpangit pinakaramid na kas lang ay sa balit kulay na to, tabi in pagka nagreklamo. Di ko na nakin di ba di tungtungan ta ka 10,000. 2,000 na titita. Sa balit ya kulay na dito bangir. Sa balit ya ba? Pinadlaw mga hanga professional ni pagka agriri. Sila kay. Wala, ta cash nga di 2,000 na nga binaybaydan niya kan. Yung palpas na waktam noon, unong pang kajay, yung pagkita na kanya kamamin. Ito yung sagari
Nga, duduwa na mo ka, yung tartrabaho ka. Dahan, nung aming mga bantayan, Kung nga raw, dadat. madi, nung mga bantayan. Tamo ko na i-video ko de. Dua nga, lakay tartrabaho ko, makita. Ito din ang rami di gada jay. Jay, hindi ko. Ito, yung napintas si Ramid ah. Tidakas namin, handa mga nabantayan. Ang mga bantayan, balatubat eh. Mungkin na ito, okay na, o man hamon bantayan no. Saka, simpaan nga, saka Well. flag. Nakabam ti plastic. Adat plastic na, nangisit. Ito, no? Ito. Yung magbagnak nito. Mga magkitam? Man. One signal. Basta man nung lumabas ka dyan, oh. Kita ang ramid na. Dito. Nagalas nga ramid. Parang ano na ito yung laon yun? Ayun. Di yan. Kita. Kita na dati laki doon. Exo. Liar. Iniiban nakit, pakita na kanya. Bigat signal. Nakalat si camera. Ampay. Kampay, hindi pa nakaalam. Yun ang istorya na kanyang malalakay. Wenda marurot. Rasul ko 10,000 ta singir na. Dollars. Open na nagagasam niya nga. Pagpapano. Kita manulain din na. 2,000. Wah, malaki dito da. Yung madi sa bali nga talaga. Sa bali kulay na kasi pagdalaan. Aramid nga rin ko. Mamanok. Ikuti kami baka awan signal eh.
Magandang sapay, ti daga, damdabu daw niya. Kana di daga sumunod kinyami ka di daga pinagkalya. Sumalang ni Han ikaram di han kamo. Ay, katumot Nga ikam ti bato. Di bato nga basit. Right. Tapos di gito dapat di babasit nga bato. Di gito Sulit na. Hindi. Di gito tanog ka siya tumader. Ada di kas lang ay beads nga eh. Ngante ko na antin. Tano tumader di ko ay Tapi kasla plastik na. Rata plastik. Adu mo nga matapon na ala to ya. Ha? Adu mo nga matapon na rating na. Ado Hindi lang di mga rugi lang di agkali ka. Oy, Pagkali ka di gusto eh. tangan mo namon. Sa ikam ti bato tapos si plastik nga nangisit. Yan, iti rigat na. Kung ano simpaan latang Han. Kasila ko na maan. Kalium. At ipakita ko yung video. Ada di narami ko yung video ko eh. Buyam to. Kung ano basta na kung katiya plaglat ta ka. Ano na simpamaw. Ini kita ambil. Nakikita mo di mandarin ko. Kita mo? No? Ayaw bandak ko dito. Ini balay na. Ay! Hindi pa pananda. Pananda man rin ah. Hindi mo. Danapan na nagpasyara. Kala din na. Kita mo ipakita na. Ayaw bandak, di ba? Beautiful kung kunakpay nga di ba? Rumor. Kaya, ay wala na sa balik. Kita man hindi ugod na niya. Wala. Sa balik kulay na, di ba? Right. May isang takto na palpakatan. See? Tapay, kita pa eh. Pagkita na. Kita mo ni. Okay na. May nagdatakil ka ako. Kita kas lang. Kita ma. Right. Oh. Oh. So nga marurod. Awon pa ya nga 2 weeks mga kulaan. Manuwan, Kita mo na eh. Kita mo na eh. Sa balik kulay na. Ano ba? Ang dami nga binantayan eh. Siyempre ano binantayan makitang dagos eh. May tayo sa na Kita mo daugad. Among gamya nakita tatto ide nga nakakwa. Pag gam dia na ulaw. So entray dati ko. Ay dili na Oh, na video ko dai. Nahula. Ulaw. Ano kita pakita na. Ate medyo mayat di may isang parte. Nakuha mo nga dala kaya. Wala pa ya. Anti-suspect natin baka ilako natin balay na eh. Sabi ko na. Papapintasan na. Hindi suspect eh. Ay went siguro. Ka indispose na pwede kuanan as-aso na eh. Gamit na. Pinja anak na may mesa na may asawan sa. Bing pwede ay, di ba babae? Right. Hindi lang kayo yan. Oh. Kita mo na eh. Siya nga men, binigyan natin magmuna dito. Kapag nagpartakdan. Oh, kita mo na eh. Kita mo na eh. Datalang din na rabako sa. Di nga kasla. Siguro tinira data di awan isuna. Kinartakan da. Bagtan na incability si 5,000. Pinang-down na 2,000 that's it ko na. Nagdakkel nga tawa ta kabutang do. Sinayag mo ati kortada kaya duwa nga Binabi binabi na on the pinirma mga ka. On the pinirma na so on the mabalinda di kaya.
At tingin kamag-anak natin ng marami din. Yung roof, Nataw. takto discount nila. Nung dati mamungol parami bagang binyak. 10,000. Takto nga din yung discount. Yun na. Huwag mabalik siguro kailangan na lang siguro. Ila ko darata. Gatangan nyo na. Parentaan nyo. Naglawar niya yung likod nata. Ang pinapadasan nag-Gricos, no? Hampar. Oo. Mga nakatag, mga pag nakasay. Gricos ka data. Na makita mo di balbaling nga pa. Dati pool na. Makita mo di wara dyan emi. Nagwara dyan ba? Nagwara dyan arbayang ko dyan. Kung nataka dato sa kalsada pa data ya. Well, nag-Gricos ka. Ha? Naggricos ka dyan. Oo, nag-Gricos ka. Mga mag nakakamit yung aso. Gricos ka. Hindi lang, no dati homeless, iwasam. Baka di ka mamuk, di lang, di ka. Tsaka mamuntak eh, baka mamutin, no. Nagbaltik ta, tuktok. Amo mo baltik ta, nga talaga. Iwasam, ada jedan ti bababa. So, nakakuha nakadati tent da. Hindi delikado. So, siya kami kay kanang taba, kabisado dak eh. Kaya lalaki ka na yun na naka-video, ide. Anda karud dara tayo ide. Pinamayak nilutwak. Oh. Kamda. Bueno. Gidud ko makagwada eh. Agisin na pa na rami is ay dati aglamang dagay ko medyo ka. Ilalim di ko. Tulay. Di ka sama na Pilipinas yung pinaglalami is. High agwada, hibernate da. No pinagkukuha man eh. Tay Hawaiian garden na gado. Ikak nga ko. Di makanda. Mga nagigit kwarta, makan lang. Colgate, tinapay, Danom. Luto mata, ano duma. Ang kamang mangtid di spaghetti nga nila ka mabang na ireklamo da ka no sakit tiyan da. Kabakasul ka pa yan. Ano kasi? Sino tinangted? Wala na aka. Ibig nga nakatulong ka. Demandada ka pa. Especially yung pagkain. Dati buwang nga dati, naglayang nga. Naglayang nga, agkwati bunga ng... Buwan na tayo? Buwa? Kasla buwa? Sa bali diya buwan. Ito talaga ako mo pakinkin na bangan doon. Kita kasta nga mula ka. So, sa labay delikado kita nabig sa angin. Once ka na bumagsak ang tilugan nyo rata. Talod mo ka nabig sa angin. Talo na kita. Data nga. Diya, duwa diya tino. Agbunga ka. Tintin nagti. Sabsa ka sila sabo mo na nga diya unag. Mga buwa niya, hanga buwa. Kasla diya palatag na. Ano diya pagbungan na kasi diya kasi na nga. Nagagaw pa. Manaptog ko po. Namatang nagbiya. Delikado pa, baka tugan. Gamin dito pala. Hindi nagpapukan diya. Takal diya. Ano eh, Tapo City. Tawag mo, dyan lang mo, singir ta. Dati ko ipapatrim ni atin eh, karong tayo. Imulat na pa natin ko. Imulat na natin. Ati kota, imulat ta. Hanggang malaylay dito. Nalakyan ti ko na. Imulat tayo ati, natin. Ay na tayo, ano? Tatatan eh. Ano yung talaw? Ay, tukul, ay, mapay na tukul. Tukil po niya. Uy, tukul ko na. Ituin niya. Hindi ako mga tanda dyan. Tatara yung pagkain sa kilaw. Kita mo, Sa kilaw, di ay yakar ko sa kilaw. pintos natin yung daga. Tagana pa yun eh. Pintos natin yung daga. Fertilizer na to eh.
pinagpakaan. Puro-purusin ta pa. Patanggan ngay tayo. Buki, bukom tao. Maglagay. Timulan tao. Hmm. Jadi sila. Ang takal. Dadua nga dadakil na ang bunga na. Ay. Itintid mo. Kadapay silik nga ako dyan. Ang di wild nga sili. Okay. Sige tayo. Labuyo nga ko na. Ang labuyo kami mukha. Ada. Sa sabong. Itong mga bayabas natin. Yan. Ah. Siguro hindi ko kato yented mga pa. Ni pareya. Ay, wan mo ba nang data? Kalat-kalat. Ang bayabas sa putol. Bigat kita basura. Ah, Basura man bigat. ang basura te. No, sobra ka ni. Dapat extra ka may isa. Kabin mo ratat ta. Basit mo ti pagpukon ka lang sa tayo. Umot. Anto na pamanan. Automatic tanong nga bulbulong tayo ko. Nabaigan ko or di green na. Ah, Umot kargak nga ro di grade. ay, diag teman nalon. Ah, Nagkatawa mo tayo dyan sa pag-iban. ah, Nagkatawa mo. di nakalanta dyan pati aso. Saan na si... Okay, go. Injak basta sa bag. Mga sa Tagalog eh. Injak mo na Tagalog mo sa bali nga ako. Yung nasimpit. Tahimik dala. Dua tamat. Dapat ka anak da. Dito mangmangag ko, agiinom da. Mangag ko dyan. Ginom tamat. Binom da. Nagpinta si Hilog yung likod da dati ko na. Isa di likod, at dati kasla pinaka nalawang Huwag na lang. Uy, paramid na. Yati mayat. Yati kahit ko dyan likod mit. Pasadyada eh. No, wag na. Di mayat nga pinagbisikleta mo dyan, bigat no kay mga pasyata nakaturog di kay kwa. Di kay homeless no, dati homeless ita. Dati bigat no alas 6, alas 7, alas 8, kana alas 9 nakaturog da. Amo mariing di kay. Nakaturog da. Sorry ko sumlat tataya sa ruto na trail. Gricos. Maranam to pa tayo. Ang dati dyan babaga ako ni. Ating part. Amigo! Mustas? Guwaba? Ejercicio? Every day, yeah. How you guys doing? Good. It's our new friend, neighbor. Neighbor. Mo. Your name again? Jose. Jose. Rudy. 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 Gusto. Jose. Okay, amigo. Jose. Oh, ori man kita. Jose Antonio. Jose Antonio tinagan na. Nagkapitan pag Antonio Jeme. Nabayag ng kapitan mo. Ya anak na data dyan, dati igom ng aso. Ya dati igom ng aso, dati aso nakalubos. Adede ko nang Pan sinabsaban nata madanagan na pa dito pan ka. Pan kinagat. kinagat na. Danagan na ini. Dabidok na yan.
Naalat ni video. Ah, kamu kay di mabalita ka. Ina din no, natay. Ay. Ako, sakit yung ulo. Ano dyan, nag-exercise ako dyan. Biglang Tremor di atom. hana ka tali, hana ka ka. Nakayitalik. Yung biyetin masadag. Aso. Jaytan kidi Ay pag kinama di aso. Kinama na kita, kasakasya na dito, nakatali ang weights ko. Kinamat ko matata, madanaga na, naglalaawak. Madanaga na ta, so dinamag ko nagsubli. Dinamag ko no sugat ha, kanumad. Kinana, no nakode, awana, salita. Talaga. So nanipod din, yung natutukot yung aso dito yan eh. O rin, napigsama yung aso ko eh. Ay nagtakal o Nakakal. O rin, nakatalik na. Eh, binagyo kami to, yun eh, apo. Eh. Wala ti mainom tanga ginan. Pagkasarwaan. Pulutan. Kaya talyang kailang kamuhan. Talaga sabi mabit ano eh, taga-dugungan na. Ayan. Ah. Pag gumanan ng maminsanay, siyempre ay sarigit. Sarahin man yung ay sarigit kasi magkilay. Ah. Kidata ka talaga na ano pinagbubunga, bunga mo na eh. Muling di ko nang talupas. Tapi ito kasi galit niya bagay galit. Ano, pinuhin ka para. Talaga na bigat Sino mo. mga lakad ni Bayabas mo ito eh? Kasi, ano, bigat mo, katakat to, tulungan na to. Well, kata ko para dati girlfriend na. Ha? Dati girlfriend na. Dati ko na, dati ko na. Dalusak pa ito eh. Okay, at dalas tayo pa eh.